Nabanggit po sa tapatan sa aristocrat kanina ng PCCI at ng ICC na kailangan magkaroon ng policy ang pamahalaan na isahang policy na lamang tungkol sa health protocols upang mabuhay ang turismo at ang airline industry. Meron kasing ibang kalakaran yung LGUs. Baka raw mas magandang isa na lang, Secretary. Well, matagal na po yan kinukonsidera ng inyong IATF at pinag-uusapan. No? Sa ngayon po kasi, talagang meron po tayong batas na nagbibigay ng local autonomy sa ating mga LGUs at hindi natin sila po pwedeng paghimasukan. Pero tingin ko po, yung ginagawa ng mga Metro Manila mayors can be a model. No? Kung magkakaroon sana po ng consensus ang lahat ng mga mayor, ang mga gobernador para sa isang common policy, yan po ay makakatulong talaga sa pagbukas ng ekonomiya at pagsigla ng ating sektor ng turismo. So we are in favor, pero we are working with the existing legal framework. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.